Yesterday, my Tita Madre, Sister Maria Lourdes Briones, RVM, requested to remember her as well as her batchmates when they had their final profession 19 years ago as RVM sisters. Now that she is assigned in Davao, I was able to ask her regarding her present situation, and she said she's still at the adjustment period. Asking me to remember her today on her 19th anniversary as a professed RVM sister. Let us be mindful, as I've said, that today, as we celebrate the World Day of Consecrated Persons, we remember and pray for religious men and women as consecrated persons. But let us also remember that as baptized Christians, we are all consecrated before God when we were baptized. Hence, let us pray also for one another. Kanina may 6 na bata akong bininyagan kasi nagkataon, isa sa 5 chapels ng parokya sa San Matias Apostol Parish ay nagpipiesta sa araw nito, yung Candelaria. Mas kilala ang lugar na ito sa tawag na Kulubong. But I think it was Father Bong Feliciano nang siya yung pinalitan sa parokya para magkaroon ng ibang image ang lugar kasi nakilala kasi yung Kulubong, ito yung parang squatter area ng parish. So hindi magandang kwento. Although marangal naman na hanap buhay, kasi kung may makita kayo kapag nagpipiesta, may mga nagtitinda ng lobo, laruan, plus yung colored na sisiw, karamihan galing sila doon. Pero parang narinig kong kwento ng mga panahon na parang may mga nanglilimos na bata. Ang sabi ni Father Bong na sa akin noon, may kwento na may oras na kukunin yung mga bata doon, dadalhin sa may Dolores intersection. Para mawala raw yung ganong image, sabi ni Father Bong, dinedicate nila yung place sa Virgen de Candelaria. Kaya sa araw na ito, nagpipiesta sila. At kanina, nakibahagi sa misa sina Father Kenneth Alde at Father Justin Gatus, ang director at assistant director ng SACOP. Kasi yung mga kababaihan, may bagong officers, nagkaroon ng oath-taking, at nakita ko, ito yung isang pagkakataon din na may kani-kanya pa rin tayong mga bagay na kung saan kinocommit natin ang ating sarili, na sana'y tapat nating maisabuhay kung ano man yung commitment natin sa ating buhay. But generally, basically, as baptized Christians, let us remember that we are all consecrated before God. Like Jesus, when he was presented after 40 days of his birth, he was presented into the temple. Bahagi ito ng pagtupad ni Maria at Jose sa kautusan ni Moises na kinakailangang italaga, i-consecrate ang kanilang anak. At doon sa templo, mayroong isang tao na matanda na, ito si Simeon, na pinangakuan siya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Kristo, ang Mesiyas. Kaya't sa udyok ng Banal Espiritu, nagtungo siya sa templo ng mga oras na itinalaga ang Panginoon sa templo sa Diyos. At nang kunin at hawakan ni Simeon ang bata, pinuri niya, pinasalamatan ng Diyos. At ang sabi niya, "Now, Master, you may let your servant go in peace according to your word. For my eyes have seen your salvation, which you prepared in the sight of all the peoples, a light for revelation to the Gentiles and glory for people Israel." Isang image na ginamit sa Ebanghelyo yung liwanag, na heto't kinilala ni Simeon si Jesus na siyang magsisilbing liwanag sa mga pagano, sa mga Gentiles, at magbibigay ng papuri sa sambayan ng Diyos doon sa Israel. Ito isang paanyaya marahil sa atin. Bakit nga ba binabasbasan ang mga kandila sa tuwing pinagdiriwang kapistahan
ng Birhen ng Candelaria o yung kapistahan ng pagtatalaga kay Jesus doon sa templo, ito isang pagkakataon marahil upang ating alalahanin, tinanggap natin ang liwanag ng ating pananampalataya, ang Panginoong Jesucristo, na kinilala ni Simeon sa Ebanghelyo bilang isang liwanag na magiging daan upang marahil makamit ang kaligtasan ng sangkatauhan. Patuloy nawa tayong bigyan ng pagkakataon ng Diyos upang bilang mga bininyagan ay patuloy na magliwanag ang ating buhay sa tuwing ipinapahayag natin at nasa buhay ang ating pananampalataya. At kung papaanong habilin na binigay sa mga magulang, mga ninong at tinang ng ipagkatiwalaya ang liwanag ng buhay sa mga bininyagan, ito naway magsilbing paanyaya sa atin sa araw na ito ng kapistahan na ating ngayong ipinagdiriwang sa kapistahan ng Birhen ng Candelaria, na kung sa ipinagdiriwang kapistahan, the Feast of the Presentation of the Lord, and in celebrating the World Day for Consecrated and Religious Life, let us all be reminded that as through baptism before God, we're consecrated, hence, let us remain committed. Ang kwento ni Simeon ay isang magandang kwento na minsan naalala ko si nanay na heto siya nakapagsabi rin na okay lang na mamatay na siya. Ayun yung mga panahon na nakita niya yung mga nakasabi na diploma sa aming bahay. At ito ay simbolo marahil ng isang buhay na alam niyang kahit wala na siya, nasa mabuting kalagayan na kami na 5 anak na naiwan sa kanya ni tatay. Although siyempre, nang dumating yung mga panahon na nagkaroon na siya ng apo, nag-iba ang ihip ng hangin, at ito siya nakikiusap pa sa Diyos na sana ipahabain pa ang kanyang buhay kasi gusto pa niyang makita na lumaki ang kanyang mga apo. Ito'y parahil bahagi lang ng kanyang commitment sa buhay na pilit niyang tinutupad sa abot ng kanyang makakaya. At ito'y marahil bahagi rin ng kanyang misyon sa buhay bilang isang bininyagan na tapat na magampanan ng kanyang tungkulin, hindi lang bilang nanay at tatay sa aming 5 anak na naiwan sa kanya, bagkus hanggang sa kanyang 3 apo, na maging tapat din siya sa kanyang tungkulin. Ating ngayong hilingin ang biyaya ng Diyos na sana'y kalugdan tayo at igawan ng pagpapalang nakalaan ng tapat pa natin magampanan ng ating kanikanyang kahilingan. Last night, I was invited to visit a certain sick member of the Surla Mendoza family in Macabacle, Bacolor. Nagkataon yung pamangkin nung may sakit nasa parokya, at sa oras na yaon, hindi nakahingi ng oras sa parish priest at may pinuntahan ding ibang pari na hindi naman napaunlakan yung paanyaya kasi cancer patient yung kanyang tita at tapos pinalabas na ng ospital at baka naghihintay na lang ng oras. Pero dalangin ko, sabi ko, kung ako yung nabigyan ng pagkakataon na pangunahan ko yung anointing of the sick, yung isang sakramento, natanggapin ng may sakit na si Aling Meli, sana'y bigyan pa siya ng pagkakataon ng Diyos. Although sabi ko nga, hindi na pinag-uusapan kung gaano kahaba, kaiksi yung panahon na ibibigay ng Diyos. Pero sana katulad nung cancer patient na pinaanoin sa akin, in 1998, 5 months pa lang akong pari noon, naalala kong kwentong ito kasi cancer patient din yung pinaanoin sa akin kagabi at may taning ng buhay. Pero ang kwentong ito ni Aling Nene Puno ng LM Subdivision Guagua, ang siyang nagbigay ng inspirasyon, isa sa mga nagbigay ng inspirasyon upang i-commit ko rin ang aking sarili sa paglilingkod sa Diyos upang samahan sa paglalakbay ang mga may sakit na humihingi ng biyaya ng kanilang kagalingan. At yun din ang dalangin ko kagabi, sana kung paano binigyan ng pagkakataon ng Diyos si Aling Nene Puno, na after 5 years ng siya lanyahan, hindi ko sukat akalaing magkikita kaming muli, at nang magkita kami, halos hindi ko na siya makilala. Heto, after 2 years, nabalitaan kong nailibing na siya, pero 7 years, matagal na yun para sa isang may sakit na alam niyang taning ng buhay niya
Matagal na rin yun sa isang pamilya na tinanggap na isang araw mawawala ang may sakit na miyembro ng kanilang pamilya. Pero binigyan siya ng sapat na panahon ng Diyos marahil upang balang araw, pagtapat niyang ginampanan ng kanyang tungkulin, makakamit niya ang kaligtasan. At yan din nawa ang ating sikaping makamit. Tayo sa Diyos, tayo'y tinalaga, hayaan nating liwanag nating patuloy na magbaga. Sa pagsusumikap nating maipahayag, maisabuhay ang ating pananampalataya. As we pray for religious men and women on the celebration of the World Day of consecrated and religious life, let us also pray for one another. As baptized Christians, we also remember before God we're consecrated, hence let us remain committed. In a brief moment of silence, let us ask God to bestow upon us His blessings so that despite our weaknesses, we'll be able to see light and we will also be a source of light even to other people who are in need.